Maligayang bati sa'yo. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Rockin' Adventurer. Yung birthday celebrant. Happy birthday! Thank you. Tyron, doon na kayo. Riley Ang Legend Hong Kong Restaurant ay matatagpuan sa Savers Mall 4th floor ng Best Western Plus Hotel. Pagdating sa kanto ng Savers Mall, pumasok sa kanto, meron silang parking sa tapat ng Best Western Plus Hotel. PWD friendly ang parking dahil meron itong elevator. Kalagod siyang magaganda. Yan ang healthy. Adjust yung face. Ating kayo ka rin? Statwa? Yan ang birthday celebrant. Sige. Sipata po. Happy birthday. May palamang kang magla. Pero malambot siya. Century egg. Ito. Ayan ang staff ng Legend. Maligayang bati sa'yo.
Happy birthday! Yung mga General Class and Tiaga. Best Western class, no? First time namin kasi dito. Dito, yan. Ito yung staff mo na, ano, cashier. Ito yung cashier. Yan, ito yung mga bartender natin. Ganda ng setup. Yung doon VIP, mga room. Ito yung mga VIP. Magkano man yan? 12 persons and 10 bucks. 15K. Consumable. Ano? Mura pa rin, no? Kasi mga sipos na pag mag-order ka. Ang laki pala, no? Sa kabila yung nakasira. Yun. Ito, pang ano na, party. 50 po to, 50. Ayun. 50 bucks. Magkano yung ganyan? Per table, 10,000. 10,000. Sa kabila pares lang. Consumable din yun, no? Consumable din yun. Kung anong orderin, no? Set up yung sa kabila. Ayos, ano? Set up din. Malaki pala, ano? Malaki dito sa Dito yan. set up. Set up na dyan. Ano, malaki talaga, ano? Ayun, ang ganda. Ano mo na dito yung sa... Ito yung veranda natin na... Veranda. Parang Pwede nilang... smoking area. Oo, ito. Ang laki pala. Pati sa kabila doon, kadugtong yun? Oo, sir. Yan. Ang ganda. Ito ilan, ano? Pang 40 packs. 40 packs. Oo, sir. Pag ano yan. Kasi kunyari dito na ako. Oo, yan. Ito yung 40 packs na, ano? 40 packs. Ang gandang setup, no? Ito talagang sa China. China po yan. China, yung unang panahon, no? Unang panahon, sir, yung China. Tsaka yung ambience, Chinese talaga. Pati music. Basta dito mga 10,000 per table, consumable, no? Consumable. Ito naman, malaki ata ito, no? 30 to 40 to siya. Pwede naman 30, 40 ganun. Okay. Di ba ang 20 pwede rin. Kahit na, 20 pwede rin, sir. pwede rin, no? Budget yung 20,000. Pwede, okay. Pwede na rin. Gamitin to, no? Pwede, sir. Pag-ibigin na. Oo. Bali, kailan pa itong... Noong January, sir. Bagong-bago talaga, no? January yung inahabol ko ng Chinese New Year. Buti na ano ng pamangking ko na search niya. Ay, Bali, first time namin ngayon dito. Ito Sa maganda. kayo nakaupo doon sa... Doon sa dalawang table doon sa Dalawang table, dulo. sir. Opo. Oo. Laki pala. Ayan, punta na kayo dito. Masarap ang pagkain. Authentic Chinese food. Yeah, authentic Chinese food. Authentic. Tsaka yung mga sauces, no? Yeah, sir. Ganyan ng mga Chinese sauce sila tumitira, no? Yung mga herbs, ano? Ito. Hindi pa nakunan to. Yes, sir, mga cake. Kailan yung gumagawa nito? Meron live pastries. May pastry talaga. Meron kayo, sir, yung panggawa. Ayun. Thank you, sir. Pangalan mo, sir? Jim, sir. Jim. Ayan, kontakin niyo si Jim. Siya mag-entertain sa inyo dito. Okay, thank you. Ano masasabi niyo sa mga foods dito? Balik kayo ulit, ha?